Isang masayang pagbati na may ngiti sa aking mga labi. Naghahanap ba kayo ng makakatuwang sa pagre-review ng inyong anak? Meron yan sa DepEd. Ang ETUlay online tutorial ay libre at handog ng ating kagawaran sa pangunguna ng OUA ICTS EdTech. Ito ay isang proyektong makatutulong sa mga mag-aaral, katuwang ang mga magulang o kasama sa kani-kanilang tahanan para masagutan at maunawaan ang mga modules. Hangad din ng programang ETUlay ang matulungan ang ating mga guro sa kanilang mga blended learning classes. Ang ating ETUlay ay mula kinder hanggang senior high school. Bukod sa academics, meron din tayong mga special programs gaya ng All is Wellness, Reading and Math Remediation, Storytelling, Mommy Tech Talks, Classes sa Gramatika, Speech Class, Financial Literacy, at marami pang iba. Pinalawig din ng ETUlay ang ating Alive program para sa mga mag-aaral mula grade 1 hanggang grade 3. Gayun din ay mayroon tayong ALS program at SPED tutorials na makasisigurong makakamit ng lahat ang inclusive education. May SPED hotline na rin para sa inyong mga katanungan patungkol sa special education. Kaya, subaybayan mula Lunes hanggang Biyernes, mula 9:00 ng umaga hanggang 7:00 ng gabi ang ating ETUlay. Sa ating pagtutulungan, maiaangat natin ang bawat isa. Ating itutulay ang pagkatuto upang di mapigil ang pag-aaral ng kabataang Pilipino. Itulay natin ito, sulong edukalidad. Mabuhay! Isang mapagpalang araw sa ating lahat. Ako ang inyong lingkod, Tutor Madge. Welcome sa ating ETUlay, ang ating libreng online tutorial na hatid ng ating kagawaran ng edukasyon, ICTS EdTech. Ang programang ito ay inaasahang makatutulong at maging karagdagang kaalaman sa mga mag-aaral mula kinder hanggang senior high school, ALS, Alive, at SPED learners. Bukod sa pagsagot ng mga modules, ang ETUlay ay may mga special programs din na siguradong aabangan ninyo araw-araw. Katuwang ang ating mga minamahal na mga magulang at guro ay maitutulay natin ang pagkatuto. Kaya, ihanda na ang inyong module, lapis, papel o kwaderno. Ihanda rin ang isip, mata at tenga sa isa na namang makabuluhang aralin. Tayo nang matuto kasama ang inyong volunteer online tutor sa oras na ito. Isang mapagpalang gabi para sa ating lahat, mga minamahal naming ALS viewers, learners, and student dito sa DepEd ALS ETUlay session. Kamusta na kayong lahat? Sana ay nasa mabuti kayong kalagayan. Muli, ako po si Tutor Chadi, ang inyong science buddy mula sa Alternative Learning System, Learning Strand number 2 High School. Kami po ay inyong samahan na panoorin dito po sa aming iba't ibang DepEd ETUlay platforms katulad po ng ating Facebook and YouTube. At wag na wag po nating kakalimutang i-share ang ating session para sa gabing ito para mas marami tayong batang matulungan at mas maraming bata ang matutunan sa lahat ng aming DepEd ETUlay sessions. Alright, thank you so much. So bago natin umpisahan ang ating session para sa gabing ito, ay nais ko munang batiin po ang aming SDO Parañaque. Kamusta po kayong lahat dyan? Naway sana tayo pong lahat ay nasa mabuting kalagayan po. At ganun din po ang ating mga minamahal na live na nanonood po sa ating ETUlay session para sa gabing ito. Magandang gabi sa iyo, Jeremiah. Ganun din sa iyo, Reduban Alin.
Ganon din sa iyo, Gerson or Pilya. Magandang gabi sa inyo lahat. Nais ko rin po batiin ang lahat po ng pamunuan po ng DepEd Philippines, kasama po ang pamunuan po ng DepEd ETUlay programs sa pangunguna ng aming ALS Head program na si Sir Ariel De Los Santos at ang aking magaling po na mentor na si Tutor Efren Laysan. Magandang gabi po sa ating lahat. Alright, thank you so much. So, para ipagpatuloy natin ang ating discussion last week, ay akin na pong uumpisahan ang aking pagtuturo sa ngayong gabi. Ang ating pag-uusapan ngayong gabi ay tungkol naman ulit sa ecology, na kung saan ay pag-uusapan natin ang tinatawag natin na balance in nature. Ngunit bago natin pag-usapan totally ang ating discussion para sa gabing ito, ay magkakaroon muna tayo ng konting pagsusulit. Alright? Let us check what you have learned last week. Choose the correct answer from the choices and write it down in your paper. Mga ka-ALS, ready na ba kayo? Magaling! Para sa unang katanungan, blank is an organisms that depend on plants and other animals for food. Is it letter A, herbivores, letter B, carnivores, or letter C, omnivores? Comment down your answers. Habang naghihintay tayo ng ating kasagutan para sa unang katanungan, nais ko po munang batiin si Enrico Dalupan. Hello, magandang gabi sa iyo, Enrico Dalupan. Ganon din sa iyo, Nina Abkilan. Magandang gabi sa inyo lahat. Para sa unang tanong natin, blank is an organisms that depend on plant and other animals for food. Again, is it letter A, herbivores, letter C, carnivores, and letter C, omnivores? All right. For the answer number 1, that is letter C, omnivores. Lagi nating tatandaan mga ka-ALS na kapag ang isang living organism ay kumakain ng mga plants and other animals, they are considered to be omnivores. All right? Very good. Para sa ating pangalawang katanungan. Blank is a component of an ecosystem that includes living things. Is it letter A, biotic, letter B, abiotic, or letter C, organism? Comment down your answers, mga ka-ALS. Ano kaya ang component ng ating ecosystem na kung saan ay binubuo lamang ito ng mga living organism? Ito ba isang biotic or abiotic for letter B? O di kaya ay organism? Naniniwala ako na alam nyo to dahil ito ang ating mga napag-usapan last week at naging active kayo. Tama ba? Alright. For the answer in number 2, we have very good, letter A. Lagi nating tatandaan na kapag ang pinag-uusapan natin ay mga component in regard to the living things in our ecosystem, that is letter A, biotic. Alright. Number 3, blank is a component of an ecosystem that includes non-living things. Letter A, biotic, letter B, abiotic, or letter C, organism. Kung kanina mga ka-ALS, ang pinag-usapan natin ay mga living organism, na kung saan ito ay belong sa tinatawag natin na biotic, this time ang mga non-living things kaya, saan kaya kasama? Alright, comment down your answers. Magaling. Maraming salamat sa mga ating manonood ngayong gabi, lalo-lalo sa ating mga ALS learners, viewers, and student. At naway sana mga ka-ALS ay ating i-share ang ating live session for today kasi naniniwala ako na sa gabing ito ay mas maraming bata ang ating matutulungan. Alright. For number 3, we have very good. That is letter B, abiotic. Again, katulad ng lagi natin sinasabi, na kapag ang component ng ecosystem ang pinag-uusapan natin, meron tayong dalawa. The first one is the biotic, which includes all the living
organism or living things. And pag sinabi naman nating abiotic, these are the component of our ecosystem that includes all non-living things. Katulad ng mga parks, air, water, at kung ano-ano pa. Even the road na ating nilalakaran sa araw-araw ay part na tinatawag natin na abiotic. Alright? Very good. Number 4. A group of organisms of the same species living in a certain area at a given time. Is it letter A, habitat, letter B, community, or letter C, population? Comment down your answers. All right. Habang tayo ay naghihintay ng ating mga kasagutan, mga minamahal kong ALS viewers, nais ko pong batiin ang mga dumadami pa nating mga viewers for today. We have Enrico Dalupan, magandang gabi sa iyo. Nina Abkilan and Cristina Mendoza, magandang gabi sa inyong lahat. Alright, ano kaya ang ating answer for number 4? The answer for number 4 rather is letter C, population. Lagi nating tatandaan na kapag binibilang natin ang mga living organism kasi sa kanilang uri sa iisang lugar ay tinatawag natin silang population. Tutor Chadi, magbigay ka nga po ng example. For example, ang binibilang natin na living species or organism or living things sa buong Metro Manila ay mga ganito. Iba ang bilang ng mga tao sa mga bilang ng mga pusa, sa mga bilang ng mga aso na nakatira sa iisang lugar. At kapag binibilang natin sila according to their species, automatically ang tinutukoy natin doon ay population. Alright? Excuse me po. Number 5. Blank refers to all populations occupying a given area. Letter A, habitat. Letter B, community. Letter C, population. Comment down your answers. Kung kanina pinag-uusapan natin ang mga living species na binibilang natin sa iisang lugar, this time, kapag binilang natin sila ng pangkabuuan at nagsasama-sama sa iisang lugar, ano kaya ang tawag dito? Magaling! The answer for number 5 is very good, community. At itong ulitin ko lamang mga ka-ALS na kapag ang binibilang na natin ay yung mga living species na magkakaiba at nakatira sa isang lugar, ang tawag doon ay community. Itong mga living organism na ito sa isang community ay kapag nagkaroon ng interaction sa isa't isa, ang tawag na natin dito ay ecosystem. Alright? Lagi nyo tatandaan niya mga ka-ALS, nagkakaintindihan ba? Very good. Alright, this time, katulad na nabanggit ko kanina, ay pag-uusapan naman natin ang balance in nature. Ngunit, lagi nating tatandaan na sa bawat pag-uumpisa ng ating aralin or discussion, ay kailangan natin sabihin ang ating objectives. By the end of the lesson, the ALS learners will be able to, number 1, describe the different relationships among living organisms. Number 2, identify a trophic structure and its levels. And lastly, number 3, differentiate a food chain from a food web. Are you ready mga ka-ALS? Handa na ba kayo para sa ating talakayan na punong-puno ng pagkatuto? Alright, tara na at ating umpisa ng ating talakayan para sa gabing ito. This time, pag-usapan muna natin yung mga words na makikilala natin sa ating talakayan ngayong gabi para sa balance in nature. Number 1, we have symbiosis, and number 2, trophic structure. Ano-ano nga ba ang mga salitang ito? Number 1, we have symbiosis. It refers to a relationship when two different kinds of organisms live close to each other. Pag sinabi natin symbiosis, my dear ALS student, learners and viewers, ito yung relationship ng dalawang magkaibang species or dalawang living organism sa isa't isa. Paano ba sila nakaka-apekto kung magkakaroon sila ng interaction sa bawat isa? And that is what you call symbiosis. This time, pag-usapan naman natin si trophic structure. Trophic structure is the order
Okay, it is the order by which organisms in an ecosystem gain nourishment. Okay, pag sinabi naman natin trophic structure, my dear student, learners, and viewers, ito naman yung pagkakasunod-sunod ng mga living organisms na kung saan ay nagkakaroon ng sharing of nutrients from one species down to another species. And that is what you call trophic structure. Alright? This time, pag-usapan na natin yung tinatawag natin kaninang symbiosis or the relationship among organisms in an ecosystem. Meron tayong 4 na bagay na kailangan malaman pagdating sa relationships among organisms in our ecosystem. Okay? Number 1, we have predation. Predation. This relationship is characterized by one organism killing another for food. The one who benefits is called the predator, and the one used for food is the prey. Itong predation, my dear student, learners, and viewers, ay normal na nangyayari sa ating kapaligiran or sa ating ecosystem. At hindi natin siguro namamalayan na yung gantong klase ng relationship ay predation. Sir, ano nga ba ulit ang predation? Pag sinabing predation, ito yung relationship ng dalawang organism na kung saan ay yung isang organism ay kailangan niyang kumain ng isa pang organism. Na kung saan ay ito ay nag-lead sa pagkamatay ng isa pang organism. Ang taong nakakakuha, okay, ng nutrients or ng nourishment and energy sa isang animals ay tinatawag natin na predator. At yung nawawalan naman ng energy o yung namamatay ay tinatawag natin na prey. Alright? Bibigyan ko kayo ng isang example. An example would be the relationship between eagles and the mice or yung tinatawag natin na mga daga. Eagles eat mice for food. The eagle is the predator and the mouse is the prey. Itong pinapakita nating illustration or picture sa aking presentation, mga minamahal kong mga owls, ay isang uri ng tinatawag natin na predation. Okay? Ibig sabihin, ang predator natin o yung kumakain ay tinatawag natin siya na predator dahil siya yung nakakakuha ng mga nourishment, energy, and nutrients galing dun sa napatay niyang hayop or napatay niyang pagkain na tinatawag natin na prey. Ano-ano pa yung mga ibang klase ng predation na ating nakikita sa ating kapaligiran or sa ating ecosystems? We have the crocodile. Di ba nga crocodile is one of the carnivores? Itong mga carnivores na to, my dear student, learners, and viewers, ay isa sa mga example ng tinatawag natin na predation. Katulad na lamang ng crocodile na isang predator. Ang gagawin niya ay mga hunting ng iba pang hayop, katulad na lang ng mga usa, katulad na lang ng mga aso, doon sa paligid ng kanyang tinitiran. At kapag ito ay nakuha niya at napatay niya at kinain, okay, ang tawag doon sa hayop na nakain niya na ay tinatawag natin na prey. Alright? Nakuha ba mga owls? Very good. Alright, bago natin umpisaha ay sundan ng ating talakayan para sa number 2 ay nais ko po munang ulit batiin kayong lahat. Isang magandang gabi po sa ating lahat at muli kami po dito sa DepEd ETUlay ay inimbitan kayong lahat na i-share ang aming live sessions from time to time dahil naniniwala po kami na the more na sinishare ninyo ang aming mga DepEd sessions or DepEd ETUlay sessions ay mas marami kayo natutulugan. Alright. This time, pag-usapan naman natin yung pangalawa, and that is parasitism. This relationship occurs when organism benefits at the expense of other. A parasite is an organism that depends on the host for its survival. The host is the organism that loses something because of the presence of parasites. Pag sinabi natin parasites, okay, ito ay relationship ng dalawang living organism na kung saan isa lang ang nakaka-benefit. Okay? At yung isa naman ay medyo lugi dahil nawawalan siya ng nutrients and nourishment or energy sa kanyang katawan. Isa sa mga pwede nating ibigay na example dito ay ang mga kuto sa ating mga buhok. Okay? Human beings can be the host of parasites such as lice. Lice depend on the blood in your scalp for survival.
kung mapapansin ninyo, ang living organism na naaapektuhan dito ay yung tinatawag natin na mga tao. Okay? Ang tao ay nag-serve as the what you call host. Okay? Si host ay nawawala ng nutrients dahil itong mga parasites na ito ay nakikinabang doon sa dugo na meron sa mga scalp natin. Okay? Kapag ganun ang nakikita nating relationship by dear student, learners, and viewers, that is what you call parasitism. Okay? Another example for that is yung mga bulate na nakikita natin sa ating mga tiyan or nararamdaman natin sa loob ng ating intestine. So, sir, ano pong nangyayari? Dahil ang tao ay hindi siya aware na may ganun siyang something sa kanyang intestine, ang nangyayari, itong mga worms na ito, or mga worms na ito ay nakikinabang doon sa mga nutrients na kinakain at iniinom ng mga tao. So therefore, ang nangyayari is si tao ay nakukulangan ng nutrients. Nagkakaroon siya ng malnutrition. And at the same time, sino ang nabubusog? Sino ang nagkakaroon ng mas maraming energy and nourishment? Diba? Yung mga worms doon sa ating intestine. So that is what you call parasitism. Ang isang nakaka-benefit, ngunit ang isa ay nawawalan ng mga energy and nourishment. Alright? Commensalism for number 3. This is a kind of relationship where one of the partners benefits while the other is neither help or nor harm. Pag sinabi naman natin commensalism, ito naman yung dalawang relationship ng living organism na kung saan ay yung isa ay hindi naman nasasaktan at minsan ay natutulungan pa siya at yung isa ay mas nakaka-benefit. Okay? Isa sa mga example nito ay ang mga orchids na madalas nakakling or nakakapit sa mga puno. Commensalism exists among orchids and fruit trees. Orchids cling to and grow on the trunks of the trees. The trees are not harmed by the orchids, but they don't get any benefit either. So kung papansin natin dito, my dear learners, viewers, and students, na yung orchids ay nakakabit doon sa ating puno. Okay, naapektuhan ba si puno? Diba? Hindi naman. Okay, ngunit ito bang si orchid ay nakaka-benefit kay puno? Very good. Nakaka-benefit si orchid dahil meron siyang pinagkakapitan and at the same time nag-grow ang kanyang mga roots doon sa trunk ng ating mga trees. Ngunit the last question is si trees ba ay nakaka-benefit kay orchid? No, di ba? Hindi siya nakaka-benefit. So that is what you call the commensalism. Another example is yung mga malalaking isda katulad ng mga whales. Okay? Ang whales ay masyadong mabigat at masyadong malaki. Okay? May mga cases na marami na siyang dumi sa kanyang katawan. So ang nangyayari is may mga maliliit na fishes na umaaligid-aligid dito sa mga whales na ito. Sir, ano pong ginagawa? Okay? Tutor Chadi, ano po ang nangyayari? Bakit sumusunod po yung mga small fishes? The reason kung bakit sumusunod yung mga small fishes doon sa malaking whale ay dahil yung mga maliliit na dumi doon sa katawan ng whale ay pagkain ng mga maliliit na isda. So my question is, naapektuhan ba si whale? Hindi. Okay? Nakaka-benefit ba siya doon sa mga maliliit na isda? The answer is yes, kasi nawawala yung dumi doon sa kanyang katawan. Ngunit, another question, yung mga maliit bang isda ay nakaka-benefit din kay whale? Yes, dahil nakukuha nila yung dumi doon sa katawan ng whale na kung saan nag-serve as their food. Alright, that is what you call commensalism. Last but not the least, we have mutualism. Mutualism is characterized by the two organisms living together and both benefiting from the relationship. In some cases, the mutual relationship becomes so important that neither can live without the other. Okay. Pag sinabi naman natin mutualism, my dear student, learners, and viewers, ay ito isang relationship na kung saan ay pwedeng magkaroon ng hindi strong na relationship kapag wala ang isa. Isa sa mga example dyan ay ang
bees at saka yung flower. Okay, bees need flowers for their food, which is the nectar. Okay, the flowers in turn need bees for the fertilization because bees spread flowers seed. So itong relationship, my dear all student, learners, and viewers, ay very, very important. Why? Because kung walang isa, ay malaki yung possible na hindi siya mag-reproduce, malaki yung possible na hindi siya mag-exist or mabuhay, at malaki ang possible na magiging wala siyang dulot dito sa ecosystem natin or sa community natin, or even here in our ecology. Okay? So ano pong mangyayari? Okay? Itong mga bees na to, dahil lumalapit sila sa mga bulaklak, that is because may food sila doon, that is the nectar. However, ito namang flower, nakaka-benefit ba kay bees? Yes, nakaka-benefit siya kasi dahil sa pagsipsip niya ng nectar ay naikakalat niya yung ibang particles ng ating flowers na kung saan ay a good source for fertilization. And because of that, ay mas nagkakaroon ng maraming reproduction sa iba't ibang lugar. Alright? That is what you call the mutualism. Naintindihan ba mga ka-ALS? Okay? Kung naintindihan nyo nga, paki-comment down nga ang 4 na relationship na nakikita natin sa ating community and ecosystem. Very good. Okay, hihintayin ko yan, ha? This time, pag-usapan naman natin yung tinatawag natin na trophic structure. Trophic structure. Trophic comes from the word trop, which means nourishment. Trophic structure implies that there is an order to how the organisms in an ecosystem gain their nourishment. Each organism has a role to play in the general scheme of things. Pag sinabi natin trophic structure, my dear learners, viewers, and students, ito yung very well and chronological arrange ng nourishment na nakukuha ng isang living organism papunta sa ibang living organism. Nagkakaintindihan. Dahil ang living organism ay kailangan ng food para mabuhay, kay trophic structure ay may papakita niya kung ano ba ang mga needs or kung ano ba yung arrangement ng pagkakasunod-sunod ng pagkuha ng mga nourishment or ng energy from one living organism down to very complex living organism. Alright? Very good. This time, okay, pag-usapan naman natin yung mga levels ng trophic structure. Number 1, we have we have autotroph. Plants are the food producers and they are called autotrophs. Auto means self. Hence, autotroph refers to an organism that can produce its own food. When we talk about autotroph, my dear student, learners, and viewers, ito yung isang sa mga level ng ating trophic structure na kung saan sila yung mga species and living organism na kayang gumawa ng sarili nilang food. Okay? May tanong ako, kayo ba bilang mga manonood, bilang mga viewers natin ngayon, ay kung hindi kayo kakain ng food or hindi kayo maglalagay ng food sa ating mga katawan, kaya nyo bang makapag-generate or makagawa ng sariling food without the help of others? The answer is no. Itong mga autotrophic, which is mga plants, ay may kakayahang gumawa ng food. Later, i-explain ko kung paano yan. Heterotrophs. These are animals, okay, which is called heterotrophs. Hetero meaning different. This implies that animals need to get food from species different from their own. Okay, animals, including human beings, cannot produce their own source of food. Pag sinabi naman natin heterotroph, ito naman yung mga living organism or mga species na kung saan ay kailangan nilang makakuha ng food. Therefore, ibig sabihin, sila yung mga living organisms na hindi kayang gumawa ng food at umaasa sa ibang species or sa ibang living organism. So that is the autotroph, na kung saan ay kaya niyang gumawa ng sarili niyang food. At pag sinabi natin heterotroph, these are animals or living organism na hindi niya kaya mag-produce ng sarili niyang food. Sir, bigyan niyo nga kami na mas malawak pa na explanation. Alright, this time pag-usapan natin si autotroph. Plants are autotroph.
because they have the capability to produce food by utilizing energy from sunlight. This food making process is called photosynthesis. This is a complex process in which the leaves of a plant use light energy from the sun to produce chemicals that can be utilized as a food. Okay, tignan natin, my dear ALS student, ang ating illustration and picture dito sa aking presentation. Sir, bakit nga po ulit siyang tinawag na autotroph? Because the plant is our producers. Tatandaan, ano ang plant? Plant is our producers. Merong mga special skills ang mga plant natin na kung saan ay kaya nilang gumawa ng tinatawag natin na pagkain o kaya nilang gumawa sa sarili nila ng pagkain. They have a what you call chlorophyll. This chlorophyll absorbs the solar energy coming from our sun. At itong mga chlorophyll na to ay kapag nakuha na yung mga solar energy coming from the sun ay kino-convert ito into chemical energy. At kapag ito ay nagkaroon na or na-convert na sa tinatawag natin na chemical energy, ay pwede na siyang makagawa ng food by combining the water or the H2O and at the same time, the carbon dioxide na binibigay sa atin ng mga, na binibigay sa kanila nating mga tao at mga hayop. Alright? So that is the reason kung bakit nagagawa nila yung tinatawag na photosynthesis. At kapag meron ng chemical energy, meron ng water, at meron ng carbon dioxide, ay mag-undergo na siya ng tinatawag natin na photosynthesis. Sir, ano po ang byproduct nun? Ang byproduct nun is magkakaroon sila ng sugar or the starch, and at the same time, marirelease nila yung tinatawag na oxygen. That is the byproduct of photosynthesis. Alright? That is the autotroph. Ang mga autotroph ay mga plants at ang mga plants ay nagsuserve bilang isang producer. Alright? Very good. This time, pag-usapan naman natin yung mga levels ng trophic structure. Alright? Okay. Cutter, base dito sa ating, tignan natin yung ating illustration and picture dito sa aking presentation. We have the producer, which is the plants. We have the caterpillar. Wait lang po. Alright. We have the caterpillar here that serves to be the first consumer. We have also a bird here. Okay. Ang role niya naman dito ay isang secondary consumer. Okay. At meron naman tayong tinatawag na eagle that serve as our tertiary consumer. And lastly, we have decomposers. Tutor Chadi, ano-ano po ba ang mga ito? Okay, caterpillars feed on plants. They belong to the group of autotrophs, which in the trophic structures are called consumers. Consumers partake of the energy produced by the plants. Itong nakikita nating illustration, my dear student, learners, and viewers, ay tinatawag natin na trophic structure. We have the what you call producer. Again, pag sinabi natin producer, they are the autotrophs or plants, okay? Na kung saan ay nakakagawa sila ng sarili nilang pagkain. Okay, at itong mga producer na to, okay, itong mga autotrophs na to ay may mga leveling. We have the first primary consumer, we have secondary consumer, tertiary, and decomposers. Okay, dito sa first part is makikita natin na si caterpillar ay nag-serve as primary consumer. Alright, caterpillar are the first to partake of the bounty of energy provided by the plants. Hence, they are called primary consumer. Ibig sabihin ng primary consumer, my dear learning student and viewers, na ibig sabihin sila yung higit na nakakakain o nakakakuha ng maraming nourishment and energy na galing sa ating mga producers. Okay, so ibig sabihin ba nito, tutor, ay dahil silang unang nakakain ng tinatawag natin na mga producers, ay mas malaki ang nakukuha ng energy? That is correct. Kapag ikaw or ang isang living organism ang unang kumain ng mga byproduct ng ating autotrophs or ng mga plants, automatically makakakuha ka ng mas maraming energy coming from our producers. Okay, that is the caterpillar.
these caterpillars are eaten by the small birds. Since the birds eat the primary consumers, they are called secondary consumers. Kapag ang bird naman, based dito sa illustration natin, ay kinain yung tinatawag natin na caterpillar, automatically ay sila na ang tinatawag natin na secondary consumers. Tutor Chadi, madami pa din ba siyang makukuhang energy mula doon sa producer? The answer is no. Why? Because una-una nagamit na yung ibang energy or nourishment na nakuha ng caterpillar doon sa ating producer. So ibig sabihin, yung makukuha na energy ng ating bird ay hindi na ganong karami. Okay? By the way, just want to give you a trivia. Lahat ng ating primary consumer ay automatically, okay hindi pa naman lahat, karamihan ng ating primary consumer ay tinatawag natin na herbivore. These are the living organism and species na kung saan ay ang kinakain lamang ay mga halaman. Alright? Usually naman, pagdating sa secondary consumers, lahat ng ating mga members dito or karamihan sa ating mga members dito ay tinatawag natin na carnivores. Pag sinabing carnivores, these are living organisms na kung saan ang kinakain nila ay meat or another living organism or living animals. Alright, that is what we call the secondary consumers. Again, si bird ay pag kinain niya si caterpillar, automatically, ang tawag niya sa kanya ay secondary consumers at hindi na ganong karami ang energy na kanyang nakukuha mula doon sa producer. Alright. This time, eagles and other big birds sometimes eat the small birds. Since they eat the secondary consumers, they are what you call the tertiary consumer. So, again, kapag ang isang living organism ay kinain niya, okay, or na-consume niya, yung pangalawa or secondary consumer, that is what you call tertiary consumer, okay? Usually, or karamihan ng mga tertiary consumers ay tinatawag natin na omnivores. Madalas sila yung kumakain ng mga plants at kumakain din as well ng tinatawag natin na mga living organism or another living organism, all right? So that is what's called tertiary. And we have the last, the decomposers. When eagles eventually die, their bodies are broken down by the bacteria called decomposers. In this way, energy is returned to the soil, which plant use as anchor and as a source of nutrients. Thus, the cycle of the food production and consumption continues, goes on and on, on and on. Okay, so ganun ang mangyayari, guys. Lahat tayo or lahat ng living organisms, kapag namatay, automatically ay mapupunta ulit sila sa soil because they have a what you call, we have a what you call decomposers na kung saan ay kumakain ng mga ganong klase ng mga situation. Ngayon, itong mga decomposers na to ay maibabalik lahat ng mga nutrients na nakuha ng isang living organism doon sa lupa at ang makikinabang ulit ito ay ang mga plants. At yung ganong scenario ay paulit-ulit na mangyayari hanggang sa maging isang cycle and system. Okay, that is what you call the trophic structure. So therefore, we can now conclude from the given example that the trophic structure is composed of different levels. We have the producers, we have the primary consumers, the secondary consumers, and tertiary consumers kasama ang ating decomposers. The trophic structure therefore shows how food is produced, consumed, and produced again. And it shows the order of feeding and nourishment among living things over and over and over again. Hanggang sa ito ay katulad ng sinabi ko kanina, maging cycle or maging isang system na dahil pa ulit-ulit ang nangyayari. Alright? Nakuha ba ang trophic structure? Pakibigay niya sa akin ang limang trophic structure na ating pinag-aralan. Comment down your answers. Alright? Very good. This time, pag-usapan naman natin si food chain and food web. Are you ready? Alright. Ngunit,
bitinin ko muna kayo sandali. Nais ko munang balikan ang ating mga viewers na live na nanonood sa atin. Alright? Okay? Magandang gabi sa iyo. Justin Estalio. Ganon din sa iyo, Reduban Alin. Alright? Magandang gabi sa inyong lahat. I hope na marami kayo natutunan ngayong session na to para sa gabing ito. Alright? This time, ay balikan na natin ang ating lesson. We have the food chain and food web. Food chain shows a simple and direct relationship among producers and consumers. Pag sinabi natin food chain, ito ay isang kumpleto, okay? Ito ay isang kumpletong arrangement ng pagkuha ng nourishment from producers down to tertiary. Okay? Katulad ng sinabi natin kanina, magbigay tayo ng another example. Okay? We have plants, di ba? Tapos kumain ng tinatawag natin na grasshopper. Tapos itong grasshopper ay kinain ng frog. At itong frog ay kinain naman ng tinatawag natin na snake. Okay? Ay yung linya na yon, pag meron na tayong producer, primary consumer, secondary and tertiary, ito ay tinatawag natin na food chain. Okay? At isang chain lamang ito. Alright? Nagkakaintindihan ba? So, they are very connected to each other because the nourishment from one species or living organism down to the last ay napapakita, okay, kung paano nga ba nabobroken down yung mga nourishment from one species down to others. Alright, this time, ayun, bibigyan ko nga kayo ng example. Again, we have plants here, okay? We have a rabbit, okay? Tapos, ang rabbit naman ay kinain ng tinatawag natin na snake. Okay. At for sure, ang snake ay makakain ng isa pang big birds katulad ng eagle. So, itong nakikita natin scenario or itong nakikita nating arrangement of trophic structure ay matatawag natin na isang food chain. A food chain describes how different organisms eat each other, starting out with the plant or the producers down to the tertiary consumer. Alright? Ano naman kaya ang food web? Okay, it illustrates several interconnected food chains. Food webs reflect what happens in nature when organisms have complex feeding relationship. Pag sinabi naman natin food web, ito ay series ng mga food chain na nakikita natin at nangyayari sa ating ecosystem. Katulad na lamang ng picture na ito. Mapapansin natin na ang bawat animals ay connected to each other because prospect sila na maging isang food. Okay? We have here the plants. Okay? Which is the grass. Tama ba? For example, ay itong grass na to ay kumain ang tinatawag natin na grasshopper. At itong grasshopper naman ay kinain ng tinatawag natin na bird. Okay? Na nagkataon naman, okay? Sa second, food chain natin, we have a rabbit. Yung first example natin, we have also a snake and eagle. Okay, pansinin natin yung dalawang food chain na ito. My dear student, learners, and viewers. Mapapansin natin na si snake, okay, ay pwedeng kainin si bird. Okay? Pero they are not belong to the same food chain. Kapag ganitong nangyayari, my dear learners, viewers, and students, ay nagkakaroon na ng tinatawag na food web. Food web, again, is the interconnected food chain. Okay? Na kung saan ay nagkakaroon ng beneficial ang isang food chain to another food chain. Okay? And at the same time, itong mga series ng mga food chain nito ay connected to each other. Kasi katulad nga na sinabi ko kanina, malamang sa malamang ay prospect din sila maging isang food ng another living organism. And the story goes like in our illustration. Any comments, my dear learners, viewers, and students? All right, this time, okay. All right, thank you so much, Jeremiah. Producer, primary consumer, second consumer, tertiary consumer, and decomposers. Very good. So, my dear students, learners, and viewers, that is our lesson for today. I hope may natutunan kayo para sa session natin ngayong araw na ito. Alright?
For any comments, comment down your answers. Okay? So this time ay titiyakin natin na kayo ay may natutunan at sisiguruhin natin na kayo ay talagang nakinig kasi magkakaroon ako ng maliit at simpleng activity lamang. Okay? Let us check what you have learned this day. Choose the correct answer from the choices and write it down in your paper. All right? Are you ready? Very good. We have number 1. Plants are the food producers and they are called A. Autotrophs, B. Heterotrophs, letter D. Decomposers. Comment down your answers. Ano kaya ang plant? Sabi ito daw ay producers. At pag isa siyang producer, maari ba siyang tawagin na autotroph, heterotroph, or decomposers? Ano kaya ang ating sagot para sa number 1? The answer for number 1 is letter? Very good. The answer for that is letter A. Very good, Jeremiah. Let's have number 2. Muli, balik ko lamang po. Muli, lagi natin tatandaan, my dear ALS learners, viewers, and students, na ang autotroph ay tinatawag natin na food producers because they have a special ability called chlorophyll na nakakapag-convert ng solar energy coming from the sun na kung saan pag nagkaroon na ng chemical energy ay maaari na siya mag-undergo sa tinatawag natin na photosynthesis. Alright, number 2. This relationship occurs when one organism benefits at the expense of other. Okay? A. Commensalism. B. Mutualism. Letter C. Parasitism. Comment on your answers. Ano kaya relationship daw yon? Yung isang organism daw ay nakaka-benefit at yung isa naman ay hindi nakaka-benefit kasi nawawalan siya. Is that commensalism? Is that mutualism or parasitism? All right. Let's check for the answer. The answer for number 2 is parasitism. Very good. This time, pag-usapan naman natin yung, alamin naman natin yung number 3. Blank shows a simple and direct relationship among producers and consumers. Is it letter A, food web, B, food chain, or letter C, food is life? All right. Food is life. Sino mahilig doon? Number 3, what is the answer for that? Comment down your answers. Ay, parang feeling ko food is life yan. Sino sa inyo ang food is life? All right. Let's check for the answer in number 3. We have simple and direct relationship lang daw eh. Okay, that is food chain. Laging tatandaan kapag ang keyword natin dito is simple, ay automatically that is what you call food chain. And number 4, itong picture na to guys, i-analyze natin. Ito ba ay isang illustration and picture ng food web? Or letter B, food chain? Or letter C, food is life? Comment down your answer. Ano kaya picture nito? Okay? Ito ba isang food web? Food chain? Or food is life? Alright, very good. Nakakita ko ng mga maraming sagot. Okay, the answer for number 4 is, oh, I'm so sorry, typo error. That is food web. Alright? Number 5, this is a kind of relationship where one of the partners benefits while the other is neither help nor harm. A, commensalism. B, mutualism, or letter C, parasitism. Comment down your answer. Ano kaya ito? Okay? Isa rin nakakabili pero yung isa halos walang pakialam dahil hindi naman siya nasasaktan at hindi naman siya gano'n na minsan natutulungan or minsan natutulungan pa nga siya. Is that commensalism, mutualism, or parasitism? What is the answer? The answer for that is very good. Letter A, commensalism. Alright. Thank you so much. Nakuha ako na pong hihingi ng pasensya at ang aso ko po ay maingay. Alright? Muli,
Nais ko muna kayong pasalamatan para sa session na to dahil kayo po ay talagang nakasuporta sa lahat po ng aming DepEd ETUlay sessions dito sa Department of Education. At muli po, ako po si Tutor Chadi, ang inyong science buddy mula sa DepEd ETUlay Alternative Learning System Learning Strand number 2, high school na nag-iiwan ng isang katagang kaibiganin natin si Rita. Dahil kay Rita, reading is the answer. Salamat! Don't forget to subscribe. Ang bilis ng oras, no? Natapos na naman ang ating ETUlay online tutorial sa araw na ito. Ikaw ba ay may mga bagong natutuhan? Kung opo, abangan bukas ang ating mga kaabang-abang na ETUlay program. Gamitin ang hashtag ETUlay Level Up. Kita-kits bukas!